Mga ka-sound system, pakita ko sa inyo itong pang bahay ko lang to. Gawin kong sub to. Yan, pang bahay lang to mga idol. Hindi ko pa nalagyan ng handle kasi hindi pa dumating yung side handle nya. Ang lagay ko lang dito na kung hindi 1000 watts baka 700 watts. Ayan. Pero pag samantala itong mga ilagay ko ito, hindi pa kasi dumating yung bagong i-order ko. 700 watts to, instrumental lang to. Ayan. Yan mo lang lagay natin pag samantala hindi pa dumating kasi ang size nito D'15 ito ay doon. Ito yung niya wala pang ito idol, hindi ko pa nalagyan na yung lagay ko dyan. Yan muna ang nilagay natin idol. 700 watts yan, instrumental. Di pa kasi dumating yung D'15 ko na 1000 watts. Yan muna nilagay natin. At saka yung niya, yung speko niya sa likod at saka itong